Ayun, magandang hapon pong muli sa inyong lahat mga kabayan. Sa kasalukuyan ay binabaybayo naman po natin itong Chaong Bypass Road. Dito pa rin sa Maharlika Highway. Mapansin nyo, papunta po tayo ng Manila bound po tayo kasi last time na nung umuwi tayo ay gabi po kasi yung biyahe natin kaya hindi tayo nakapag-vlog. Hindi natin may enjoy yung mga lugar kasi napakadilim yan. Ang ibabahagi po natin sa inyo ngayon ay yun pong Chaong Interchange ng SLEX TR4. Kumustahin po natin siya. Mayroon po kasi tayong mga napanood na mga previous vlog na napaka laki na po ng development compare po nung binlog natin siya. Siguro mga 8 or 9 months ago, mga ganun katagal na tayo na hindi nakakapunta rito. At siguro kuhanan po natin siya ng aerial shot maya ng konti. Hanap lang po tayo ng lugar kung saan tayo pwedeng huminto. Isa po ito sa siyam na magiging interchanges ng SLEX TR4, yun pong Chaong package. Cebu ata ito, yung Chaong to San Pablo. Kasi yung Chaong to Candelaria ay package D. Ayan, kung hindi pa ako nagkakamali. Anyway, ilalagay ko na lamang po dyan sa description yung pong pinagkuhanan natin ng impormasyon. At ganun nga po, magkakaroon po ito ng total length na more or less ay 66 kilometers. Ayan, mapasin nyo yung pong left side galing po ng Chaong proper, and then magme-merge po dito kaya medyo nagkakaroon ng kaunting pagsisikip. And then mayroon po diyang Pure Gold ba yun? Yung nasa kanan? City Mall ayun. Palibasa ibihira tayo makarating City Mall Chaong. Kaya bagaman ngayon po ay linggo, ay medyo marami-rami po yung sasakyan dito dahil ito nga po ay Maharlika Highway. At medyo kumukulimlim na, sana wag muna umulan Pagbigyan muna sana yung vlog natin para ma-share po natin sa inyo yung mga latest developments po dito sa sinasabi ko nga po sa inyo na SLEX TR4, yung Chaong Interchange. Ayan. Yun naman sa right side natin, puntang Dolores yan tol, Ayan. At mayroon din po tayong mga napanood na ilang vlog na mayroon din ginagawang dyan, parang pinakang flyover nung SLEX TR4 kasi tatawid po yan ng papunta ng Dolores yung kalsada na yon. Siguro pag lalaon ay papasyalan din po natin siya. I-vlog na lang po natin siya ng separate. At magmula nga po dito matatanaw nyo na po yung pinakang subsection ba ang tawag dyan, yung pinakang interchange nya. Bagaman hindi po yan ng kabuuan, ay yan na po yun na. Titingnan nga po natin yung mga additional development po dito ng Chaong Interchange na yan. Yung pong ating nasa right side, yan na po yung City Mall. Kaya medyo busy po ang lugar na ito kapag lalo na kapag nabuksan na po yung yung interchange yan. Stay tuned kabayan.
ayun na nga po, nakita po natin yung mga latest development po dito. Yun pong papunta ng Macban, ay San Pablo, sorry. Ay mahaba-haba na, pero yung papunta ng Candelaria, dadaan po dyan sa Dolores Road, ay medyo hindi pa po natin natanaw, no? So, kagaya nga po ng nabanggit ko sa inyo kanina, ay pupuntahan po natin siya ng separate, God willing, kung tayo po ay pagkakalooban ng mabuting pagkakataon, ano po. So, yun, hanggang dyan na lang po muna yung pong ating isa pang vlog dito sa biyahe natin ng Quezon. Dito nga po particular sa Chaong, Quezon, yung pong SLEX TR4 Chaong Interchange. Ayan. Sa mga ngayon lang po na pagawi sa ating maliit na YouTube channel, sana po huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Itong muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala, ingat po tayo, lagi tayong manalangin at pagpasalamat sa Diyos. Kita-kita po tayo next vlog, God willing. Hasta la bye-bye.